Hello guys, magandang araw po sa ating lahat at magandang araw po sa lahat na manonood ng video po natin ngayon. Magandang araw po sa inyo. Pag-uusapan natin ngayon guys, yung tungkol sa pagbili ng hamster. Paano ba tayo makakaiwas sa mga manloloko or paano tayo makakaiwas sa panloloko ng bibilhan nating hamster? Etong tips ko sa inyo guys, simple lang naman. So madaling gawin. Kung gusto niyo talaga mag-alaga ng hamster, napakadali lang. Tapos para hindi kayo may, para iwas loko na rin tayo, hindi tayo maloko sa pagbibili natin. Al alam talaga natin kung saan ang galing yung hamster natin. Panoorin niyo yung video na to. Nga pala guys, bago tayo magsimula, kung di pa kayo nakasubscribe sa YouTube channel namin, please click subscribe and the bell button para manotify pa kayo sa iba naming videos na i-upload. So yun guys, simula na po natin. Kasi guys, may nagtanong sa akin kasi. May nag-comment sa isang video namin dito sa YouTube. Ang tanong niya, Sir, paano ba namin malalaman kung magkapatid ba yung hamster namin na mabibili or hindi? Ganon. Simple lang naman yung guys eh. Kasi sila, bumili sila sa pet shop. Eto guys ah, disclaimer lang. Hindi ko naman nilalahat. Kasi may pet shop din naman na tinitingnan yung quality kaysa sa quantity. Ganun. Pero guys, para sa akin kasi, kung bibili ka sa pet shop, hindi advisable kasi yun guys eh. Kung gusto mo mag-breed tapos yung hamster mo galing pet shop lang, hindi ka nakakasigurado. Maliban na lang kung yung pet shop na pagbibilhan mo is breeder din. Kung hindi naman breeder yung pagbibilhan mo, Huwag ka dun bumili sa pet shop na yon. Doon ka na lang sa breeder kung may kakilala kang breeder or wala. Marami kang makikita ang mga breeder. Marami naman dyan sa Facebook. Tapos, malay mo, meron lang ding malapit sa lugar mo or malapit mismo sa'yo. Nagkukulang ka lang sa mga pagtatanong. Kasi guys, pag sa pet shop tayo bibili, ang kadalasan kasi yan guys, kunyari, ako, magbenta ako sa pet shop ng hamster. Ang gagawin ko niyan, hinihiwalay ko kasi yung babae sa lalaki. Ganon. Pero, kunyari, dalawang hamster ko yung nanganak, tapos, i-dispose namin yun sa pet shop. Ang gagawin namin, sasabihin namin sa may-ari, Kuya, etong mga to, yung etong kabilang lalaki na to, magkakapatid to. Etong kabilang lalaki na to, magkakapatid din to. Tapos yung mga babae doon, magkakapatid din yun. Yung kabila rin, magkakapatid. So, pag may bumili, ang gawin nyo po, wag nyo ibibigay na pares yung parehas na magkapatid para maiiwasan po natin yung inbreeding. So, ganun kami guys. Ganun yung ginagawa namin. Pero kung, tapos pag may pumupunta naman sa amin dito, nabibili yung maramihan talaga, ina-advise namin na wag sila magbenta ng family-related. Halimbawa, binili nila yung mga hamster namin, isi-segregate namin yan para pagbibilhin nila, alam na nila kung magkapatid ba yun or, or hindi. Ganun. Kasi mahirap yun, guys, pag family-related na hamster yung mabibili natin, magkukos talaga yun ng inbreeding. So, kawawa yung makakabili, tapos kawawa din yung mga hamster natin. Ayun yung mga pwedeng mangyari sa atin. Tapos, guys, kayo, gusto nyo ba magbenta ng kung breeder ka or may ari ka ng pet shop ano ba bas gusto mo? yung babalik yung customer mo na may daladalang ibang customer na nirecommend ka kasi maganda yung serbisyo mo or babalik sa yung customer na yan kasi magre-reklamo kasi nagsinungaling ka para sa nagsinungaling ka sa kanila so hindi maganda yung ganun guys kailangan babalik yung customer natin na may magandang dala-dala, hindi yung reklamo yung ibabalik. ganon Kasi pag maganda yung pag maganda yung binebenta natin, maganda yung quality, syempre mas tatangkilikin tayo. Hindi sasabihin ng nakabili sa atin, ay yung nabili ko diyan sa pet shop na yan, yung sa breeder na yan, yung nabili ko diyan, ano yan eh. Para pangit yung nabili ko dyan kasi magkapatid pala yun ng pinagparis ko ng anak yun nagkaroon ng mga abnormalities yung isa tumbling ng tumbling yung isa ikot ng ikot Ganon, tas kulang kulang yung extremities yung nabili ko yung nanganak na so yun masamang feedback yun para sa atin ngayon naman kung maganda yung binibenta mo mas maganda kasi Malay mo, may mga kaibigan pala yan. Tapos, may mga tatanong, Uy, ganda ng hamster mo. Saan mo nabili yan? Ganon. Siyempre, i-recommend ka nang bumili sa'yo. Yun, mag mag magandang marketing na rin yun, guys. Yung, yung actual market. Maganda na rin yun. Kasi, ano yun eh, parang, ayun talaga, base sa experience ng customer mo. Ganon. Hindi lang yung sabi-sabi may customer ka talaga na nagpapatunay na maganda yung binibenta mo. Ganon. Pero kung pangit yung binibenta mo guys, kung yung mga binibenta mong hamster o rabbit, kung, kung pangit yan, hindi babalik sa yung customer mo. Marami pang yung masasabihan na pangit yung produkto mo na binibenta, pangit yung hamster mo. Kasi nga, na-experience niya na bumili sa iyo at na-experience niya yung kinalabasan ng binili sa iyo. Ganon. Kasi guys, marami kasi talaga na maraming pet shop owner na tinitingnan lang yung quantity, yung dami. Kaysa sa quality, ayun lang yung tinitingnan nila. Ang gusto lang nila, bumenta, bumenta, bumenta. Hindi nila iniisip yung magandang balik ng customer para sa kanila. Hindi nila iisipin. Ang iisipin lang nila, ay itong hamster na to, dinala to sa akin ng breeder. So, kailangan ko to madispose kasi malulugi ako. Ganon. So, hindi ganon. Dapat, ang isipin nyo, kahit dalhin nyo ng breeder sa inyo na marami yan, Ibenta nyo ng maayos. Huwag nyo, kunyari, magkakapatid yan, ibenta nyo ng separate. Hindi yung, sabihin nyo na, eto sir, pares po ito. Yan, babae, lalaki. Yan. Siyempre, yung newbie na bibili sa'yo, yung mga baguhan na bibili ng hamster, tatangkilikin yan kasi pares na agad, tas mura pa, ba diba? Ganun. So, ang hindi nila alam, pag pinag na nila yun, pag nag-mate na, tapos nanganak, hindi nila alam na may mga problema pala. Kasi simula pa lang, problema na yung pagkabili. Ganon. Bakit naging problema? Kasi nga, dun sa nagbenta. Yun. Kaya maraming nagtatanong sa akin kung paano daw maiiwasan yung ganon, yung makakabili sila ng blood-related na hamster. Maraming nagtatanong sa amin yan. Kahit, kahit yung mga bumibili sa amin, nagtatanong din yan, Kuya, paano ba natin maiiwasan na bibili tayo sa iba tapos hindi mag, kapatid or hindi blood related yung mabibili namin. Simple lang, bumili kayo kung may kakilala kayong breeder or may malapit na breeder sa inyo. Doon kayo bumili ng hamster kasi siguradong makikita nyo kung saan talaga galing yung hamster nila. Ganyan. Kasi yung mga breeder na yan guys, tulad ko, breeder, tulad namin, mga breeder, hindi kami magbebenta ng blood related kasi makakasama din yun sa amin eh. Kasi yung customer natin, iniingatan natin yan. So, kailangan, ang ibebenta natin yung hamster is maayos. Hindi yung magkakaroon ng problema pagdating sa huli. Ganun, or pag pinagpares na ng nakabili sa magkakaroon pala ng problema. Hindi ganun. Kailangan, ang ibebenta lang natin maayos. Kaya ina-advise ko sa inyo guys, kung bibili kayo ng mga hamster nyo, doon na kayo sa breeder sa sigurado talaga. Tapos makikita nyo kung saan talaga galing yung hamster nila. Kung blood related ba yan or hindi. Ang iba kasi guys, gaya sa amin, Diba, nagre-record, nagre-record kami yan eh. Kasi yung mga breeder talaga, pag maramihan, nagre-record yan para maiiwasan yung magkaka ng mga hamster. Para maiwasan namin yung nagkakaroon kami ng inbreeding na tinatawag. Kailangan line breeding lang. So para maiwasan yon kailangan natin ng record. Para alam natin kung saan nagmumula yung mga hamster natin. Lalo na yung pag marami na, kunyari may sampu na tayong inahin na hamster. Para alam natin kung ilan yung mga anak nila, kung kanino sila galing at sino yung tatay ng hamster na yon. Para sa susunod na generation, alam natin kung sino yung ipag-prepare natin. So, ganun yun guys. Ganun kaming mga breeder. Kaya kung bibili kayo ng mga hamster, syempre, doon kayo sa breeder. Ayan talaga yung ina-advise ko sa mga gustong mag-alaga ng hamster. At sa mga gustong magparami ng hamster. Hindi ko ina-advise na bumili kayo sa pet shop. Pero, although maganda rin naman sa pet shop, bumili kasi hindi naman lahat ng pet shop, ganun yung ginagawa eh. So, ayun guys. Advice ko lang sa inyo. Yun. Hanggang dito na lang po yung videos natin. Sana hindi po tayo maloko sa pagbili ng ating mga hamster. Ganun po. At iwasan din po natin yung panloloko sa mga customer natin. So yun guys, hanggang dito na lang po. Marami pong salamat. At nga pala guys, kung di pa kayo nakasubscribe sa YouTube channel namin, please click subscribe and the bell button para manotify pa kayo sa iba naming videos na i-upload. So yun guys, marami pong salamat. Hanggang dito na lang po.